saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 nakabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naregulan jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo adasayan kabwasan Makterion Lingkor Timagti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamat dita na da technical control si engineer Dennis Trelio Palaganas dan engineer Richard Gutierrez Ulanday. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Agunatan na Miyerkules, Miyerkules Santo. Ada bulan na kapit sa 16 sa bulan na Abril 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Ang kableran cellphone ni Batik, suspect na aresto kabiyangan sa minor de edad. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Street level individual asingkat at ginawan bypass operation. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Siyabo tanbala napaltog asamsam at ginawan o plansita. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Ang ibuyak na black operation versus party list nominee paibaton unong at PNP. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Bongo Manonahan Duterte Imarangkada. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Kolor ang dekat ya ads bagay kuno at Duterte administration onong at Malacanang. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Senador Tolentino Endayo Tunya so Google Map na West Philippine Sea.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:10 na kabuasan, tanatan wajaray detalye da balita da lokal. Rintasita nyo sa Yado Maralos, biktima na matatakaw. Agawa sa insidente oras na alas 3:30 na palbangon. Jada barangay Lungaw, Balay na San Nicolas, Pangasinan. Kinabat sa biktiman siya Marvin Victoria Golia, wala asawa, residente na bitdan na lugar. Jada investigasyon na pulis sa kabatan ya marakip so kakaogip na biktima kay bato niya so biin na walo anak to niya nan walay duwaran lalaki yaman na ingala na si Karaya Batika pawajad Mindor yal oban abong na biktima ni Batika so cellphone ya iPhone 16 na plus, iPhone 13 na Real Mi Smart Watch, Real Mi C55, Itel P55, tan 950 ml Nutella. Sa resuspect so limugan ada tricycle tansay hat pursuit operation so ginawa na taklay na uloy piyan na natunton ni Ray suspect sa keda sa Ray suspect so minor de edad tan na sa Ray manangaran na Jericho Camisula Molines 22 anyos walaki residente da pinalugar Norman Ascrati Pales Junior 18 anyos balolaki residente na Barangay Poblacion Este da Abilambaloy. Si Karaso na aresto na saray kabiyangan na pulis sa ginawan hot pursuit operation. Saray minor de edad ya suspect so wala dalima na women sa Children Police Division tan intern over jada Municipal Social Welfare and Development bangbalit sa ramidoran suspect so inawit jad police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Street level individual na plagad lima na sa retaklay na uloy da ginawa na anti-illegal drug bypass operation. Ya ginawad oras na alas 4:18 ng ngarem jad barangay Buayaon na bali na bayambang Pangasinan. Kinabat so narel ya suspect ngaranton Raymond Albirca Velasco 33 anyos ang apoy asawa residente na bitang lugar asamsamad lima na suspect so sa kaya head shield transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu ilalako to the pusher buyer da kantidad na 500 piso nan si Katoso kinapkapan na nalad bulo sa tunya sudwaran pirason head shield transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu wala balato na patiran na gramo man nabili na 27,200 piso sa kaya Marlboro cigarette tan sa kaya Samsung cellular phone na keypad sara kumpiska ebidensya tan sa may suspect sinawit the police station kaso ninsungay na Republic Act 9165 so insigapad korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Droga tam bala na paltog samsam na pulis manawag da ginawan o plan si Tajad barangay Inamutan na bali na manawag Pangasinan na oras na alauna 40 na palbangon kinabat so na arreston suspect ang ngaranto na Marlon Carrera Movida 39 anyos awalaan na live-in partner self-employed residente na Bagong Baryo Bunuan Binlokad Siyudad na Dugupan jad ginawa ng investigasyon na pulis sa may suspect so manmamaneho na Honda Click 125 motorcycle yawalay plakaton 468 IHH
nan si katoy pinara na sa otoridad agatin munda tan na binarurot to niya si motorsiklo amarap jada sauta direksyon ya si katumat sinusulan na sa kabiyangan na otoridad bang balat si katoy atumba od semento jada barangay Tibuel bali na Manawag Pangasinan bigla na binaga na pulis sabi lang suspect ya Lucas Antonio so blue patch ya awit na suspect na niukasan na so abitlan na blue patch aning nung so duwaran perason head shield transparent plastic sa siya yan ang karga na shabu empty transparent plastic sa siya milagya katli tan stick safety pin duwaran na bala na kalibre 22 mm sa kaya rolled aluminum foil tan na blue patch sa may suspect so inaresto na saray taklay na uloy tan si katoy inawit yad police station kay bayray ebidensya yanala at lima na suspect unarap ada kaso nin sunggay na section na 11 article 2 na Republic Act 9165 dangerous drug act of 2002 tan na insunggay na Republic Act 10591 o illegal firearms and ammunition so abitlan suspect. Balitad Kabuosan, Jed Radyo, Pangasinan. Naranglan ay katibukulan niya balitad lokal. Antes tayo ng dapag adasare balitad nasyonal. Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuosan, Pangasinan. Maabig ya Kabuosan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 ya Kabuosan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuosan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:20 ng umaga, 5:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Miyerkules. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ikinalugod ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang ginawang pagkilala ng Google Maps sa West Philippine Sea. Magugunita na itinakda ng tinaguriang Tolentino Law ang saklaw at hangganan ng West Philippine Sea kasama ang talampas ng Pilipinas, isang mayamang undersea rise sa eastern seaboard ng Luzon.
Nilinaw ni Tolentino na di lang gobyerno ang nagsusulong sa pakikihamok ng bansa, kundi ang maging aktibong online presence at pagiging makabayan ng mga Pilipino. Umaasa si Tolentino na sa susunod ng kikilalanin ng Google Maps ang talampas ng Pilipinas na kasalukuyang Benham Rice. Ayon pa kay Tolentino, maaaring mabago rin ang Benham Rice, lalo't opisyalang tinanggap ng International Seabed Authority ang mapa ng talampas na isinumite ng pamahalaan noong March 27, 2025. Magugunita na pinalitan rin ang pangalan ng Benham Rice bilang talampas ng Pilipinas sa pamamagitan ng Tolentino Law. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, umarangkada sa nakuhang suporta ng publiko ang mga kandidatong kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa pinakabagong Pulse Asia Senatorial Preference Survey mula January hanggang March 2025, ang pataas na trajectory ng tinaguriang Duterten ay sumasailalim sa matatag na lakas ng kanilang political coalition bago ang 2025 midterm elections. Si Senator Christopher Bongo, chairperson ng Senate Committee on Health, ang nananatiling nangunguna sa mga kandidato mula sa 50.4% noong January at 58.1% noong February. Umakyat pa ng 61.9% nitong March, nadagdagan ang kanyang puntos ng 11.5 sa loob ng 3 buwan. Nagpakita rin si Senator Ronald Bato de la Rosa ng tuloy-tuloy na pagtaas ng 41.2% noong Enero at 44.3% ng Pebrero at 48.7% ng Marso. Si Congressman Rodante Marcoleta ay tumaas mula 12.5% ng January, 16.1% ng February at 28% nitong March. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, mas bagay na ihalimbawa sa dating administrasyon ang kulay itim na campaign ads ni Vice President Sara Duterte at Senator Amy Marcos. Ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, mas maihahalin tulad ang Duterte administration sa kulay itim dahil sa naranasan noong kagutuman at extrajudicial killings. Mismong ang Philippine National Police at si Senate President Chis Escudero ang nagsabing mas mababa ngayon ang antas ng krimen kumpara sa nakalipas na administrasyon. Pinagmalaki ni Castro ang administrasyong Marcos ay papunta sa paputi. Bagamat hindi perpektong puti, subalit unti-unting nagkakaroon ng liwanag ang kinabukasan ng mga Pilipino. Kasabay nito, pinayuhan naman ni Castro ang mga botante na dapat ay maging mapanuri at huwag magpaloko sa sinasabi ng ilang campaign ad, bagkus ay alamin ang katotohanan at iwasan ang fake news. Ang reaksyon ng Malacanang ay kasunod ng campaign ads ni BP Sara at Senator Amy Marcos na tumutukoy sa pagluluksa umano dahil sa gutom at krimen sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kaugnay niyan, ideya ni Vice President Sara Duterte ang itim na ad ni Senator Amy Marcos. Ipinaliwanag ni Marcos ang pinatutungkulan ng ad kung saan kasama niya si BP Sara ang maling daan na tinatahak ng kasalukuyang administrasyon, kaya dapat ipaglaban ang tama. Biglaan lang anya ang ideya na nagsabing ang ad na ginawa noong dumating sa bansa si BP Sara mula sa The Hague, Netherlands. Idinagdag pa ni Senator Marcos na sa nangyayari sa kasulukuyan na hindi naangkop ang mga sayaw-sayaw at mag-motorcade.
Hindi naman direktang sinagot ni Marcos ang tanong kung makakatulong sa kanyang kampanya at tsansang manalo ang endorsement ni BP Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, hahabulin ng Philippine National Police o PNP ang mga nasa likod ng pananakot, pagpapakalat ng black propaganda at paninira sa mga kandidato gamit ang social media platforms. Payag ito ni PNP Anti-Cybercrime Group Chief Brigadier General Bernard Yang matapos maghain ng reklamo ang teacher party list nominee Virginia Rodriguez laban sa ilang individual na gumagamit ng peking Facebook at TikTok accounts para siya ay siraan maging ang kinabibilangan niyang party list group. Sinabi ng PNP na malaki ang epekto ng ganitong mga aktibidad sa electoral process ng bansa, kaya dapat itong agad maaksyonan para mapangalanan o mapangalagaan ang integridad ng democratic system. Nagbabala rin ang mga abogado at supporter ng party list na nabanggit sa mga nasa likod ng malisyosong pag-atake kay Rodriguez dahil tukoy na kung sino-sino ang mga sangkot sa aktibidad. Natukoy na ang nasa likod ng pag-atake matapos sa isang panayam sa isa ring nominee na si dating Representative Julieta Fortuna kung saan nakatanggap siya ng mga akusasyon na mistulang pag-atake sa kanyang karakter. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Miyerkules. Oras po natin alas 5:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Gising na mga kapaborito! Alas
5:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjat Sual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:33 na kabuwasan. May patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Saray nakalupinida sa iyong programa. Good morning, Pangasinan, Maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muharis. Kaya ba mo ditanod technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw natin na Miyerkules, Pizza 16 sa bulan na Abril 2025. Mantutuyaw tayo hanggang alas 7 na kabuwasan. Ada programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Text line. Text line, no, wala rin tayo sa kabayuran ni Pasabi. Ya, balita impormasyon sa issues, sa reaction nyo, opinion nyo, suggestion nyo. Man-text kilabat, o tawag kayo at 0939-100-9931. At idanda kayo ya pangkalawanawa, ya mangiter na saratay gabayuran ipasabi, ya impormasyon. Tanan walang mat, so sara may reaction nyo, sara ising batan tayo ran issue. At saragyo, ang tawag o mantiks sa yung programa. Tanto mat, dyan Facebook Live tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Tansa may... sa YouTube natin, ganun din. Search nyo lang, DWJE. Tansaya kinay, ayay lukas mat line ko, cellphone number ko, 0946-503-6465. Nabantayan nyo mo dahil sa may personal na Facebook live ko. Okay, kanyan na dyan sa yung programa, si kami sumangiter na sara may dugan informasyon, may papasabid sa ray kasiksikanan yun, ang turas o nagagawa, at sa ray kaliber-liber ng kalawutla dyan sa Luyag tayon Pangasinan, tanjad apat iran syudad, dyan syudad na nagupan, nakabatan yun, ang turas o sara may mararakap ya balita, ya nayarin satan at
nakabatan nyo panamaglay na sayang programa. Tani, may magandang balita na naman dito, kapaborito Irol, sa lungsod ng Dagupan, itong pagpapasara ng Bunuan Dam Site, epektibo na, kapaborito Irol. Atan may kina, atan may watanad bunuan jada Tundaligan. Tundaligan, na opisyal ng itinuturing na epektibong sarado ang mahigit 60 taong gulang na dam site sa Bunuan ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Ito ay kahit patuloy pa rin ang hauling o paghahakot ng basura patungo sa Urdaneta Sanitary Landfill. Sa kanyang pagkikipag-usap sa mga residente sa Sitio Aling sa Barangay Pantal, hinimok ni Mayor Fernandez ang komunidad na maging responsible sa tamang pamamahala ng kailang mga basura. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, sa pagsasara ng dump site, ang mga basura mula sa Material Recovery Facility, so MRF, ay partikular na ang mga plastic ay kinokolekta na ngayon, kinokompress at dinadala sa Holcim Cement na planta sa Bulacan para doon gamitin. Samantala, ang mga kitchen at food waste naman ay ginagawang abot kayang pataba na maaaring gamitin sa mga sakahan at hardin. Ipinahayag din ni Mayor Belen Fernandez na sa kabuuang 31 MRF sa lungsod, 80% na ang malinis, habang ang natitirang 20% ay kasalukuyang nililinis pa. Kasama ni Mayor Fernandez sa pagbisita sa Sitio Aling, sina Barangay Kapitan Jolie Perez at Dagupan City Waste Management Chief Bernard Cabison. Kapwa nila hinikayat ang mga residente na seryosohin ang waste segregation sa kanilang mga tahanan upang mapanatili ang kalinisan sa komunidad. Ayon pa kay Cabison, panahon na upang lubusang iwan ang maling nakagawiang pagtatapon ng basura. Lahat ay may papel sa pangangalaga sa kapaligiran. Dagdag pa ni Sir Bernard Cabison. So napakaganda yung ginagawa ni Mayor Belen Fernandez. Yung ganitong statement kasi nabanggit dyan sa may Sitio Aling, Barangay Pantal, pero in general na message ito. Correct, lahat ng mga Dagupeño. Okay, kaya dapat na panatilihin natin ang kalinisan sa ating kapaligiran. Ito yung isa sa mga programa ni Mayor Fernandez na dapat tayo ay mag-segregate ng mga basura dahil yung matagal ng problema natin dyan sa may Tundaligan, yung Smoky Mountain noon, malinis na. Malapit nang matanggal lahat ng mga basura dyan. Ang hindi ko lang maintindihan, talagang kahit anong ganda ng ginagawa ng isang leader, kung sa mata ng mga mapanirang mga tao, hindi pa rin maganda ang kalalabasan. Malinis na ang dump site. Noon, matambak-tambak, matagal na ko yan, maamoy. Matagal na problema yan, yung basura na yan, 60 years. 6 na dekada. Pero ito, nangyari itong administrasyon ni Mayor Belen Fernandez na tanggalin niya at ginawa ng paraan kung saan ilalagay ang mga tambak-tambak na mga basura dyan. Isa sa mga parte ng pagsasayos sa paglilinis at pagpapaganda ay ang pagtatanim ng mga puno at sa mga susunod na buwan o panahon ay ito ay magiging isang ecotourism park. Yung mismong yung dam site. Kasi malinis na So, pag natanggal na lahat ng basura, malinis at siyempre, wala nang basura, mawawala na rin unti-unti yung amoy. Correct. Kaya't napakaganda yung mga programa. At naniniwala ka ba, kapaborito Errol, na kapag maraming mga tambak na basura sa kapaligiran, ito yung sanhi ng
mga sakit na leptospirosis at saka dengue. Diyan nagmumula. Oo, diyan nagmumula. Sa mga basura, pati yung amoy na nalalanghap. Oo, kaya dapat na panitiliin natin ang paglilinis sa ating kapaligiran, sa loob ng ating bahay, para maiwasan natin ang anumang mga sakit na dumapo sa ating katawan, lalo na yung nabanggit ko, leptospirosis. Ang leptospirosis kasi, kapag panahon ng baha, panahon ng tag-ulan, may pagbaha, siyempre yung mga daga, nandyan na yung mga ihi at dumi ng mga daga, kung nagkaroon ka ng sugat, at napatampisaw ka dyan. Dyan sa tubig na yan. Di pumasok yung dumi at ihi ng daga, sanhi yan ng leptospirosis. Ngayon, pag naman, maraming basura sa kapaligiran, pangitlogan ng mga lamok, dadami yung dengue sa kapaligiran. Kaya ito yung ngayon yung isa sa mga programa ni Mayor Belen Fernandez, yung kalinisan sa bawat komunidad. Para sa ganun, maiwasan natin ang anumang sakit. Dapat sa bahay pa lang, meron tayong disiplina, yung proper segregation sa mga basura. Para sa ganun, hindi nagkahalo-halo yung mga basura. Dapat segregate natin. Tulungan natin ang ating gobyerno para sa inang kalikasan na rin. Para sa ganon ay maayos yung mga basura at hindi nagkalat sa kapaligiran. Kaya't napakaganda po yung programa na yan ni Mayor Belen Fernandez, para sa ganon ay maiwasan natin ang mga sakit na posibleng dumapo sa atin. Sabi nga niya, prevention is better than cure. Alas 5:43 ng umaga. At sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, meron kang naibalita kapaborito, Errol, kanya tungkol doon sa itim. Ano yung blusang itim? may ad kasi sila na itim. Itim. At binigyan nila ng kahulugan. Oo nga Ngayon, ano yung kahulugan na parang kaya nga parang nagluluksa ba? hindi kasi maganda yung yung kinahinatnan yung naturang ads. Magkaiba yung magkaiba ang explanation ng Malacanang at ni Amy Marcos, ni Senador. Oo, kasi ang sabi ng Malacanang, yung itim daw, nangyari nung past administration, ang tinutukoy niya sa administrasyon ni dating Presidente Duterte. Yung pagkakalarawan nga ay yung naranasan na gutom at extrajudicial killing ayon kay Undersecretary Claire Castro. Oo nga yun daw ang yun ang kulay itim na campaign ads. Pero sa kabila naman ng explanation, iba rin. Ano yung explanation ng paliwanag naman ay yung nararanasan naman ngayon. Oo nga. Nararanasan naman ngayon na ang sinabi nga ni Senator Amy Marcos ipaglaban. Ang itama ang mali. Yun ang itim na simbolo naman. So bakit binibigyan ng maling kahulugan ng yung undersecretary si Attorney Claire Castro? Samantalang iba naman yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte at ganon din si Senador Amy Marcos. So dapat sana intindihin muna kung ano yung pakay ng itim na ads na inilabas. Bagay, alam mo, kanya-kanyang kanya-kanyang diskarte
kanya-kanyang pakulo. Pero yung pagkasabi ni Kuan kasi Undersecretary Attorney Claire Castro parang nagpo-provoke na binigyan niya kaagad ng ibang kulay yung sinasabi ni Senador Amy Marcos. Kaya't nung nabasa ko nga iba na yung nangyayari ngayon. Talagang iba na yung climate change sa politika. Pati politika, may climate change siya. Nagkakaiba na yung politika, may halong climate change. Mainit. Mainit ang pero alam mo, okay lang yung okay lang yung sagutan. Okay lang yung word war. Yung mga salita-salita. Correct. Wag lang yung mga physical intimidation. Yung mga hahantong sa hindi maganda. Hindi maganda. Kasi natural na yan na pagdating ng eleksyon, may mga lalabas na mga issue, merong mga patama, merong mga pailalim na tira, may mga demolition job. Yan, pero sana wag nang humantong sa kung ano paman. Kaya't yung mga nangyayari ngayon, siyempre politika, kaya't may mga nagsasabi, mga negative comment, mga positive. So dapat natin yung balansehin lahat, yung mga pangyayari na yan, batuhan ng issue. Instead na ang ibabato nila sa pwede na batuhan ng tinapay. Hindi, dapat yung si Kuya Wel. Nang babato si Willie Rebillame. Anong binabato niya? Jacket. Di ba? Kanya-kanyang pakulo rin yan. Kaya ang dapat na sana yung iba to ng mga kandidato, yung mga plataforma na nila, kung anong dapat na nilang gawin pag sila ay binigyan ng mandato na maglingkod sa taong bayan. Yun po yung napakagandang gawin ng isang politiko. Huwag na yung paninira. Dahil wala po kayong mapapala dyan, lalong iinit ang politika. Hindi naman marumi actually ang politika Ang marumi ang pag-iisip ng ilang mga kandidato, 'di ba? Kaya't dapat na para sa ganon ay maintindihan ng mga taong bayan, lalong yung mga botante, kung ano yung hangarin ng isang kandidato, kung bakit siya tumatakbo sa posisyon. Iisa lang ang sinasabi nila lagi. Para sa taong bayan. Para sa taong bayan. Makatulong sa taong bayan. Programa para sa taong bayan. Aliwan sa may analo ka, sa termino, mangiras ka. Kasabi eleksyon, mansaliw ka. Tag ka ng perform, mangitar ka. Ayan. Hindi na uubra ngayon yan. Hindi na uubra. Ang kailangan ngayon, trabaho. Magbigay ka ng tamang serbisyo sa mga tao. Para sa ganon, mataas ang respeto sa iyo. Hindi yung pagdating lang ng eleksyon, sa kakalalantad, magbibigay kung ano-ano dyan, nasaan ang respeto ng mga botante sa'yo? Wala. Dahil wala kang naipakita na long-term service, yung panghabaang serbisyo sa taong bayan. Diba? Yun lang. Kaya't ano ang sinasabi ng mga botante? Karamihan sa mga botante, dapat nating palitan dahil wala siyang nagawa. Ngayon nagkakandarapan na siya kung papaano niya himukin na naman sa mga magagandang mga salita. Paano niya yung mga botante liligawan yung mga taong naghanap ng serbisyo. Nung siya ay binigyan ng pagkakataon na maglingkod. Correct. Kaya ngayon nasaan yung mga pangako niya noong nakaraang eleksyon.
na pagagandahin niya, bibigyan niya ng maraming trabaho, yung mga walang trabaho, nasaan yan? Ngayon, eleksyon na naman, yun na naman. I-re-reply niya. Inahanap ko nga yung yung isang kasama nila dyan, hinahanap ko yung kanyang tarjeta, yung pinamimigay noong unang termino. Nakita ko dun pagkain sa bawat hapag. Pagpapagawa ng tulay. Ni mansumpal la kung kapampagaway sa kaya Taytayban. Kasi kwan naman yun, hindi niya magagawa dahil hindi po siya yung chief executive. Kinainan kampanya at aman si Bagatoy. Tatun nagawan Siyempre, pang-inganyo. Paningganyo sa ray butante. Aglapigan. Pero aratan ko mon, nang nangyuratan. Siyempre, mairap la. Sunapatitan, lamot, saya ay. So, isabi namin 12 election. Huwag po kayong padalos-dalos at padadala sa mga ibinibigay nila dahil pag yan nanalo na naman, automatic baka gawon tulalamot, may mangiras. Saan kasabi eleksyon lamot, mansaliw lalamot. Kaya naniniwala tayo sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan na sila po ay talagang yung namulat na yung kailang mata sa mga pangyayari ngayon. At yun, yung sinabi niya nung nakaraang eleksyon ng 2022 na hindi niya nagampanan ngayon, yun po ay nakatatak sa isipan ng bawat botante. Kaya yan, clamor ngayon ang umiiral dito sa Pangasinan na dapat nating ibalik ang dangal, respeto dito sa lalawigan ng Pangasinan. Okay, mag-exercise muna tayo bago tayo dumako sa ilang pang mga balita. Mag-exercise tayo tuwing umaga, Hitala! Wadala! Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tempatak! 10-0 diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Okay? Yung serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat, makanlalay. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning. Si Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Si number 14 Maswerte Yakunsyal. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datuen. Councilor Ardison Soriano. Medyo nabubulong. Si Councilor Habardani Messina. Check mic 1 2 1 2. Test mic. Mic season 1 2. Si give me 5. Si Councilor Jose Loresco. Untanto mo si Vice Councilor Mr. Gabrielio. Sa may baloy lupa na ani at sa unang bayan, si Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Good morning. Walang iwanan. Magkaisa. Team Patak. 10-0. Ayan. Magandang wala yung iiwanan. Walang laglagan. At bawal ang outsider. Huwag niyo pilit yung mga outsider kasi hindi pwede. Ayan. Okay, si yung dalawang outgoing na councilor, si Councilor Gerald Apicial at Councilor PJ De Vera. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito. Yun. Kalasyaw, Pangasinan. Wednesday ngayon. Ako, baka magmaneho na naman yan at maghakot ng basura. Sa bagay, bukas, Huwebes Santo, Friday, at hindi pwedeng maghakot yan. Baka ngayon, so good morning sa inyo, lahat ng mga barangay officials, barangay kagawads, yung mga tanods,
ganon din si yung mga BHW dyan sa Barangay Makabitos. Good morning, Kapitan Saldi Bauson. Ayan, at good morning din kay Kapitana Marit Velasco. Uy, dyan yan, sa Barangay Banawang. Banawang. At alam po namin na talagang yung minamahal mo ang inyong mga barangay, kaya't madaling araw pa lang nandiyan ka na sa kalye na naglilinis sa mga sityos. At siyempre pagkatapos niya maglinis, didiretso sa maliit na barangay hall. At siyempre pagdating niya doon, marami ng mga idudulog na problema, problema sa pamilya, problema sa bulsa. Yung mga parang naging doktor si doktora si Kapitana. Nag-check up siya rin Ayun, siyempre wala rin man pa-check up. Kaukulanday, tambal. Dito na barangay hall, dito na Banawang, na walay limadtan, walay sakit tod bulsa, cancer on the pocket. Kanyan, anto'y tambal. Nya! Kanto? Nya! Di Kapitana. Karatista mo kasi si Kapitana. Siyempre, pasalan tumalante, so satay mangitar na sa may dugang serbisyo. Niloban to'y politika, itarto so nayaran to, tapanuntan na taga, maugas ed saray totoo. Kanyan sa katutan, yung puspuso tutan, so panaglingkor, si Kapitana Marit Velasco. Sante palaya ay, so kinay, text niyan kinay si Jerome Antinorio, ando ko'y dumalamot sa cellphone to. Jerome Antinorio, Portik, Bugalyon, Pangasinan, Masantos sa Kabuasan at si kayo amin di tanad 88.1 DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Pinablik Iran Agagi, Iabutante, Judge Segundo Distrito. Wanto. Wala pila to. No, mampili kayo'y ibotoyo. Iya kung man. Makauli kayo. Makauli. Kilatan. Kilatan sa panawagan to. Okay? Sige. Agabay. Agabay kasaldungan to. Alang napigilan mo tayo kagabay ta. Nante? Wala tayo kabayo ko ng congressman ditan. Mampili. Makauli kayo. Ang gapin to si Medya ay. Sige. Antes tayo nang dapag sa karoman niya balita impormasyon sa issues sa wajan ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iran balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo.
Alas 6 na! Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api! Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo sa CSI? Siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Subok na, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Nabag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, putusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, ibotomi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Pahipatuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Tereo Lingkor, Ati Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control. Si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Ang poging-pogi sa bayan ng Sampabian. Walang kumontra.
At ganon din si Engineer Dennis Trillo Palaganas. Ayan. Oy, good morning nga pala kay Jovi Riolalas ng Sangkintin. Oy, naimbag nga bigat kada kayo ami deta ili ti Sangkintin na dagiti Riolalas family. Good morning kanto jay pa-shout out po. Okay. Si condolence may may namatay siya namatay nang sibalis ka ng Dasol. Ayan, okay. Good morning sa inyo. Condolence po kung sino yung namatay sa pamilya ninyo. Si Nards Baswell is watching dyan sa Dasol. Si Tabunggar, good morning. Si Myra Lapid, ito yung tinatanong mo kahapon na pamangkin ni Lito Lapid. Myra Lapid ng Dasula. Good morning sa inyo dyan. Good morning din daw, sabi ni Jerome Antinorio, yung Tim Espino Madriguera, si Mayor. Di tanad bali na bugal yun. Anamit Lamal. Ayan, si Mayor Jomel Anthony I. Espino at Vice Mayor Rogelio Benji M. Madriguera. Yung mga councilors, sina Ardi Banlawe, si Nico de Misa, Engineer Christian de Vera, si John Eric Malikdum, Marcy Ocampo, Rami Oksan, Tansi Bilya B. Di Quintos, aratan ni Aramay Kien, wala silong na Tim Espino Madriguera. Good morning din kay Mayura Priscilla Mili Ignacio Espino. Ayan, Mother Knows Best. Ayan, at ganun din yung dating gobernador, siya po yung nagbigay ng transformation sa lalawigan ng Pangasinan noong 2007. Si former governor at ngayon siya yung founder ng ng Abante Pangasinan Ilocano at first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Number 1, 2, 3. Ayan, at isusulong ang API Party List ang kapakanan ng mga Pangasinense at Ilocano, lalo na ang mga API yung sa Region 1 at sa buong Pilipinas. Yung mga advokasya, kabuhayan, kalusugan, katarungan, kababayan at kultura. Si former governor at siya yung first nominee ng API Party List. Marami siyang natanggap na mga parangal bilang opisyal ng militar at pulisiya at ginagalang sa ginagalang mga kongrehista sa naglingkod bilang congressman ng ikalawang distrito at ikalimang distrito ng Pangasinan. Tinaguriang Best Governor of Pangasinan ever had at Chief Architect ng Golden Era of Pangasinan. Ayan po si former Governor Amado Tutaan Espino Jr. Ayan, good morning po sa inyo. Number 1, 2, 3. API Party List. Ayan, good morning din kay second nominee ng API Party List. Walang iba, si Secretary General Vice Mayor Attorney Nelson Gayo ng bayan po ng Lawak, Pangasinan. Magandang umaga sa inyo. Naimbang nga bigat kada kayo amin dita. Ili iti Lawak ng nangrunak ni Mayor Engineer Ricardo Baldiras. Dita ili iti Lawak, Pangasinan. Sige. Dumako tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin sa umagang ito, Kapaborito Errol, dahil alam mo bukas wala tayong pasok.
tayo po yung magbabalik sa araw ng Lunes. At yung mga yung mga empleyado ng gobyerno, work from home ngayong araw, sa lahat ng mga government officials, at ito ay pinag-utos ng Malacanang dahil sa paggunita ng mahal na araw. Yung araw ngayon ay work from home po sila at half day lang. Half day. Ayan, para sa ganon, yung mga iba makauwi sa kanilang mga pamilya. Kung malayo man sila sa kanilang pamilya, makabakasyon man na lang sila sa kanilang mga pamilya. Yung kung kasi kapaborito Errol, yung paggunita ng mahal na araw bukas, yan po yung yung pagsasakripisyo ni Hesus Kristo, bilang simbolo ng kanyang walang hanggan at wakas na pagmamahal sa atin. Kaya't yun po ay dapat nating isalang-alang gunatahin ang pagpapahirap din ni Hesus Kristo na siya po'y namatay sa krus. Kaya't bukas po Huwebes Santo, at mahal na araw. Kaya't tayo po ay magbabalik sa ating programa, regular program. Lunes na. Sa Lunes na. Lunes. Para sa ganun, may hatid natin ang mga iba't ibang mga issue dito sa lalawigan ng Pangasinan. At yung kasi, siyempre, si Hesus Kristo, nagsakripisyo para sa atin, kapaborito Errol. At ganun din si Governor Amado Pogi I. Espino III, nagsakripisyo din sa lalawigan ng Pangasinan sa pamagitan ng pagbibigay ng mga iba't ibang mga programa, mga proyekto na ngayon ay tinatamasa na ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya't dapat din natin na yan ay dapat nating isipin, isa puso yung mga ginawa ni Apo Gumpugi dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil nung panahon na siya ay nakaupo, ay talaga nga namang naramdaman at tinamasa yung kaginhawaan, lalo na yung mga kababayan nating magsasaka. Yung mga mangingisda. Alam mo, yung mga nasa baba na talagang tinutukan at inalagaan ng Administrasyong Espino. At alam mo kasi itong si Governor Amado Pogi Espino III ay talagang mahal na mahal ng mga Pangasinensian dahil nakita nila yung tunay na yung pagmamahal ng isang gobernador sa paghahatid ng mga iba't ibang mga programa, mga proyekto na ito ay hinahatid sa mga iba't ibang mga bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yung sinasabi nga ng mga tao ngayon, lalo na sa social media, ang inabangan nila yung programa at proyekto, hindi pera at dilata. Maraming mga Pangasinensi kasi ang nabigyan ng tulong pinansyal na sila ay nagpapasalamat kay Governor Amado Pogi Ignacio Espino III. Sa ilalim ng kanyang administrasyon ni Governor Pogi, pinaigting ang programang Trabaho, Kabuhayan at tulad ng Provincial Assistance Program. At ang Livelihood Assistance Grant ay tulong pinansyal
na pinagkaloob sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program, isang capability building program ng gobyerno. Ito ay naglalayong mapataas ang pamumuhay ng mga benepisyaryo ng naturang programa sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kanilang mga kasanayan, kakayahan, karanasan sa pagninegosyo at sa mga trabaho. Ang ilan sa mga programa ni Governor Pogi Espino ay ang Pamanang Yaman, Produktong Pangasinan o PYPP. Ang PYPP ay produktong lokal na binibili ng provincial government mula sa mga small, medium, MSME, micro, small and medium enterprises na binebenta naman ng provincial government din sa kung magkano ang pinagbili nila. Ibig sabihin kung magkano yung pagkakuha dun sa mga biniling produkto, ganun din ang presyo sa mga bayan, syudad at sa lalawigan ng Pangasinan kung magkano nilang ibibenta rin. Ginawa ito ni Governor Amado Pogi Espino III upang matulungan ang mga kooperatiba at negosyante na makabangon sa kailang mga hanap buhay, lalo na nung panahon ng pandemya. Sa kabuhayan Palengke Caravan, meron din yan. Malaking tulong ito sa mga nagtitinda ng mga panindang digaton o rarami ulad bigao na mga pisipising. Yung mga nasa bangketa o mga karne o mga isda na may gaton-gaton dalabat o akakariton. Ang kabuhayan na Palengke Caravan, ito ay ang karagdagang pangkabuhayan o tinatawag na food production support ng provincial government sa ilalim ng administrasyon ni Governor Amado Pogi I. Espino III. At ito inilapit ang tulong sa mga residente na inikot ng provincial government sa pamumuno ni Gov. Pogi ang mga bayan-bayan, ang mga syudad sa ating lalawigan. Meron din yung Job Fair on Wheels. Ang layunin ng Job Fair ay upang matulungan ng provincial government ang mga kababayan natin sa Pangasinan na magkaroon ng trabaho, katuwang ang Provincial Employment Service Office. Yung peso Pangasinan ay awardee rin yan. Naalala ko lang, good morning kay Mr. Alex Ferrer nung siya po yung hepe ng peso. Bumili ng mga sasakyan ng provincial government upang magamit at mailapit ang mga serbisyo sa ating mga kababayan. Ito ay sa pamamagitan ng Mobile Skills Training Program. Sinuyod ng provincial government sa ilalim ng administrasyon ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang kawani ng Provincial Employment Service Office o PISO sa pamuno ni dating nabanggit mo si dating PISO Manager Alex Ferrer ang mga liblib na barangay para turuan ng mga kabayan natin na magkaroon ng sapat na trabaho. At sa pamamagitan ng mga training program na yan, gaya ng masonry, karpentero, tubero, welder at iba pa, ito ang mga itinuturo sa mga walang trabaho. Pagkatapos silang maturuan, automatic ay tatanggap sila ng recognition. May mga gamit pa nga na ibinibigay upang sila ay makapag-umpisa sa kanilang mga nais na trabaho. Pagkatapos ang kailang pagsasanay, may nakaabang na trabaho sa kanila at binibigyan sila ng provincial government, yung sinasabi mong mga kagamitan, kapaborito Errol. Sa tulong pangkabuhayan sa Overseas Filipino Workers o OFW, sa ilalim ng administrasyon ni Governor Pogi, naglaan ng pondo ang provincial government para sa Livelihood Assistance Program kung saan nakatanggap ang mga kwalipikadong OFW. At hindi lang yan, mga OFW ay na ayaw nilang bumalik na sa kailang mga trabaho sa ibang bansa, binigyan sila ng pag-asa at kakayahang makapagpatayo ng sariling kabuhayan. Yung mga natulungan ay napakarami na po sa ilalim ng kanyang administrasyon. Si Gov. Pogi na mga OFWs beneficiaries na tumanggap din ng Financial Livelihood Program. Ang mga beneficiaryo ay
bumalik sa bansa dahil sa naranasang pang-abuso at pagmamaltrato sa kailan ng mga naging amo o employer nila. Sa pamamagitan ng OFW Livelihood Assistance ng provincial government, sa ilalim ng administrasyon ni Governor Pogi Espino III, sila ay nabiyayaan ng tulong pinansyal. Ang ginawa ni Governor Amado Pogi Espino III ay bilang pagpapalaga sa mga malaking kontribusyon ng mga OFW sa bayan natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya ganyan ang sinasabi lang serbisyong Tatak Espino. Ayan yung kanilang hinahanap ayan. ngayon. Nasa hindi yung wala rin pangako, wala rin aga-tuor, wala rin aga-serbisyoan sanatan man kinira may mangkulira natan taman eleksyon. Bigayan Blues. Bigayan Blues. Meron yung Delata. May tumawag na sa akin kahapon, taga 6 District. Kasi nakikinig sa ating palatuntunan. Sir, sabi niya, ano yun? Dito, bumabaha ng relief goods. Wala namang kalamidad. Anong ibig mo sabihin? May kandidato na nagbibigyan ng 3 dilata, isang yung ano yun, yung dilatang maling. Mitlop. Sige, kunin nyo lang. Talagang kukunin namin. Sayang din. Pero ang ibubuto namin yung magbibigay ng tamang serbisyo. Ibalik natin ang dangal sa lalawigan ng Pangasinan, sabi nila. Ibalik natin. Sigumpugi. Yun po yung kailang sinasabi. Marami pong mga kababayan natin na tumatawag sa atin at yun ang sinasambit palagi. Yung dapat nating ibalik ang dangal at respeto sa lalawigan ng Pangasinan. Ibalik natin si Governor Amado Pogi Espino III. Dahil nakita nila kasi yung magandang serbisyo nung naglingkod ang Espino sa lalawigan ng Pangasinan. Nakita nila yung talagang yung tunay na serbisyo sa bayan, napaganda nila ang lalawigan ng Pangasinan. So yun po yung hinahanap ng ating mga kabayan. Yun po yung hinahanap nila, hindi po yung tuwing eleksyon lang sa mamimigay. At yung sinasabi niya na hindi baling hindi ako nagpupunta sa mga barangay, mga bayan-bayan. Nakikita ko naman sila. Yan, nakikita mo sila. Wala kang tagay. Siyempre nasa taas ka kaya nakikita mo sila. Yung mga tao, nakikita ka ba nila? Yun ang yun ang hinahanap nila. Yung sana'y makita man lang nila yung ibinuto nila sa kanilang mga lugar. Yung imbitahan ka sa mga okasyon, tulad ng pista, hindi ka naman pumupunta. Di ba? Nasaan ang presence mo? Puro na yan, tingnan natin dyan, representative. Yan nga puro mga chapter, yung mga representative ang pumupunta. So, nasaan? Yun ang tanong nila, nasaan yung kanilang ibinuto? Noong 2022, nasaan yung leader ng Pangasinan? Yun ang hinahanap nila ngayon. Kaya ang sabi nila, ibalik na natin ang dangal sa Pangasinan. Dapat na ibalik si Apo Pogi Espino. Bakit? Dahil si Espino ay talagang kahit na maliit na okasyon, pinupuntahan niya yan.
Pumupunta yan. Talagang kintulan, practice Practice tulatan. practice niya. Siyempre, imbitasyon yan eh. Oo. Gusto nilang makasama, makita, makapiling, makamayan, at mayakap. Pero agaramat nabaingan. Oo, kaya ibang-iba, sabi nila, ang Ismino na maglingkod sa lalawigan ng Pangasinan. At siyempre, hindi natin masisi itong mga kababayan natin kung bakit hinahanap-hanap. Oo. Yung serbisyong Tatak Espino. Dalawa lang ang hinahanap ng ating mga kababayan. Nasaan yung serbisyo at nasaan yung presence ng binoto nilang kandidato. Yun yung hinahanap nila. Kaya yan ang hirap sa inyo. Hindi kayo nga nagpakita. Anong eleksyon, hindi na kayo nagpakita. Nasa taas kayo. Hindi kayo maabot ng ating mga kababayan. Kung nasa taas kayo, lumilipad-lipad. Ngayon, nung nanalo kayo, nandyan pa rin kayo sa taas. Hindi kayo maabot ng mga tao at hindi nyo marinig yung sigaw ng mga tao. Yan ba ang matatawag na leader? Leader sa taas, hindi leader sa baba. Matayog ang kanyang lipad, hindi abot ng mga taong bayan. Sige. Kaya ganyan. Ramdaman ng mga Pangasinense ang tunay na pagmamahal mula kay former Governor Amado Tutan Espino Jr., di ba? 2007 hanggang 2016. Tapos naramdaman uli ang pagmamahal niya ng Espino noong 2016 hanggang 2022. Dumating yung punto na sekonda, salian. Yan, noong 2022. Natantaasaliyo, antikonyo eh. Nasubukan ninyo. Kaya ngayon, nagsisisi na sila. Marami tayong nakakausap dyan eh. Sabi nila, pasisya na. Tsaka alam nila yan. Alam nila yan. Kaya ngayon, alam na nila. Saan ka ba nakakita na mga iba kasi yung nakaupo ang naghahabol? Sabi ng mga ibang sa mga tao. Nakakusap namin Sir, ano nangyari? Saan? Sa Pangasinan. Tanong nyo yung sarili nyo. Binoto nyo ba? Nung nakarang eleksyon. Binoto namin. Ano nangyari? Ewan ko sa inyo. Ayan diba? Meron pa tayong mga nakakausap dyan na nasa paligid nila. Anong sabi nila? Ibalik natin ang dangal. Respeto sa Pangasinan. Naelo! Alas 6:28. Masaya ka mo. Masaya ak. Siyempre aray kabalento yung Pangasinan. At kiyan medyo may kimala aliing ira sa may bangungot yung kasagmakanda ng 2022 eleksyon. Kumpal tayo, sare karuma niya balita informasyon, sare isyo sa kari labat na pigaran pa yung Ang puta-putang Iren balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. San ang puta-putang Iren impormasyon? Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon
Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Box Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo sa malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito, Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito, Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tandiyan Orbes Tondo, Paborito! Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating pagtatuntunan, Mahabig Kabuwasan Pangasinan.
Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, ating Magtipangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez sa Olanday at si Engineer Dennis Trelio Palaganas. May balita kapaborito Errol na hindi pa nakaupo ang kandidato sa pagka-mayor sa lungsod ng San Carlos. Natatakot na ang mga botante sa barangay ng naturang kandidato. Natatakot na sila? Oo. Kaya kung may pupunta na kung daw doon yung kandidato, yung nagbubulungan sila, baka daw yung mga botante pag nalaman na kausap nila yung katunggali ng tumatakbong mayor dyan, baka patatawag doon sa malaking bahay. Tingnan mo yan, pagagalitan. Yan ba yung nabanggit ni ni Mayor Julier ay mga sinusumbong sa kanya? Kaya tingnan mo yan. Ako, kung totoo man yan, hindi pa sila nakakaupo, ganyan ang ginagawa nila, tinatakot, pinapagalitan yung mga butante, dyan sa lungsod ng San Carlos. Paano na, kapaborito Errol, kung sila ang nagwagi? Sana, wag sana. Paano yung mga residente na naman dyan? Hindi, siyempre, hindi naman pababayaan ng mga taga San Carlos na ganyan ang mangyayari. Oo, sana. Sana ganyan ang mangyayari dahil naniniwala po kami na maraming mga taga San Carlos ang nakaranas ng kadiliman noong panahon ng yung dating nung wala pang mga resuelyo kamo. Nung wala pa yung mga resuelyo. Marami yung natatakot, pati yung mga negosyante. Biro mo yung mga maliliit na nagbibinta ng sigarilyo, alak, kung may pumunta doon, uutang sila, hindi na nila binabayaran, tinatakot pa sila. So, hindi maganda ang peace and order noong hindi pa nakaupo yung mga resolyo. Yung basehan natin, siyempre, ang mas nakakaalam niyan, si Mayor Ayoy. At saka yung mga statement kahapon, siyempre naimatunan to, anta to sa Ogawa. Kanya na, kinlante, kaya sabi ng mga taga San Carlinians, bakit pa tayo magpapalit? Nakita natin ang magandang serbisyo, napaangat nila ang ating lungsod, dumami ang mga negosyante at inaasikaso ang iba't ibang mga serbisyo. Ano pang hahanapin natin? Dapat na ibalik natin ang resuelyo sa San Carlos. Panatilihin ang resuelyo sa San Carlos. Kaya't medyo nalulungkot ako doon sa sinabi ni Mayor Ayo kahapon. Huwag ka malungkot. Na mga residente doon sa barangay ng yung barangay nga doon sa merong malaking bahay na sinasabi ni Mayor, braso ng Mayor unlubot saman. Siyempre, namapatan si Katoy Mayor marespeto. Gagalang to. So karapatan na sa rebutante. Samantalang iba, pwede niya namang ipilit. Dalawang barangay daw yan yung kunyan. Dalawang barangay. Pero si Mayor Ayoy, okay lang kahit hindi na tayo, huwag na nating ipilit dahil alam naman natin na yung pagmamahal ng barangay na yan, yung mga residente nasa atin, sabi niya. So ganyan, low profile pa rin si Mayor Ayo Resuelio. Kaya't kayong mga taga San Carlos, kung maganda ang ginagawa ng inyong leader, panatiliin ninyo.
huwag nyo nang palitan. Kasi mahirap pag pinalitan nyo yan, babalik na naman sa kalungkutan ang lungsod ng San Carlos. Babalik sa kadiliman ang lungsod ng San Carlos. Kaya't yung importante dyan kasi yung peace and order ay ibang-iba na ngayon. Kasi alam mo, ibang-iba na ngayon. Sa kwento lang at dumaso doon na San Carlos natan. Nan samang kasi nanutangkutan si datin late Mayor Julian Valerio Resuello. Nan sikato, so dati kasi nagmaluya kinita ni Vice Mayor antes siya nan Mayor tan nan sikatulay Mayor ditan at San Carlos inuman to so imahe na San Carlos araman sumismura ya aramay nagagawa aramay siga ditan at yun may binagaan turatan ya kayo masyado mat kayo agyo gagawin itan so man sigasigaan dyan San Carlos ta siyempre ang takot iharatin negosyante kanyan araman medyo may imaarawiratan ya siga-siga ditan at San Carlos ng saman arate takuan at apaer marami malaknaban ya aliwan kagagawa ng saman aga po apaer lang natin kanyan na bimulaslas so siyudad na San Carlos amayamay so samay ng palagay na saratay negosyo tan dimakop sa ekonomiya na San Carlos yung mga kaginhawaan ngayon tinatamasa ng mga kababayan nila dyan. Siyempre, unya sukintutan wala sumampalagay na satay negosyo to. Okay, balag so satay income generating itan sa kaya balay o syudad. Natulong ang mura so sara may kabaluyan mo arami ang gapi trabaho da. Kanyan mang-create na satay job sa matitan. Job opportunity. So satay mampalagi-aray negosyo. Yaratay negosyante. Yaratay negosyante at masinggar iaratan la. Itsyoda na San Carlos. Lapod antada marakep. So samay panag-uloy. Nasatay Mayor Yuditan at siyudad na San Carlos. Sa harmony na executive tan legislative na batan tumat na Mayor Ayoy Karuman ang gapoy problema. Ang gapoy problema kanyan. Majority mat kaiba to. May marakal mat at aliwaran na anti-progress. Saksakay ba itan mo? Saksakay so boses datan sa progreso San Carlos at anto ka man so marakap nanunutan, nagawaan at mansusuportaan ira. Kanyan na kini say sa kuanan na Mayor Ayoy at si San Carlos natan at ni dumadumala ta amay-amay lara so saratay negosyante una asinggar ditan tani wala mo may katungtungton na negosyante yang palagay na satay balig mo't negosyo to actually si kwento may lima jakaro manat ken 1 week ago at sumpalan dalabat eleksyon at manpirmaan lare memorandum of agreement yung idine-develop pala nila dyan na 300 hectares sa may barangay ninamutan no atan at nagawa. Okay. Yung yung job opportunity. Job opportunity lang sa mga gagawa. Pag nagawa na yung proyekto, yung magtatrabaho uli doon sa mga opisina. Pigaran na libumot so satay kinlamot na may niiter to may oportunidad trabaho sara may tagadtanad sa siyudad na San Carlos. Unbalig lamot so satay income generating datan ang importante diyan kasi isa sa mga kinatutuwa ni Mayor yung job opportunities para sa kanyang mga kababayan dahil majority daw ng mga kukuhaning empleyado ay mga taga San Carlos. Correct. Yan ang naging usapan nila
siyempre, bago pa man yan, yung gagawa ng mismong proyekto, may manpower tutan at taga San Carlos. On. Si katutan prioridad diaratan so taga San Carlos. Aya si katutan lante so sa may wala sa may memorandum of agreement between sa may negosyante tansay city government. Kanyan si sanggunang pannalunsod itdanda na sa may authority si mayor yaunintra satay sa kaya apaknaan sa negosyante. Ang gabay problema mo, amin ira mo gabay damat so oportunidad. Correct. Yan nawalaan, tapang kananaway tagara San Carlos lamot, nawala rin untan. Ya marakap ya nagagawa at sayan pulos ya administrasyon. Kanya lang si Kayurat tanya, taga San Carlos, taantay mo't, ya marakap, so gagawa na sa tay mayor yuditan, panatiliin natin, panatiliin natin na maayos ang San Carlos, panatiliin natin na maganda ang peace and order at panatiliin natin na maglingkod yung mga nagbibigay ng kaginhawaan sa lungsod ng San Carlos. Siyempre, nakaukulan niya suportahan nyo sa Tamalanti at si Katoso mangiiter na sa tay marakop ya serbisyo dito sa San Carlos. Ang iba, wala pong iba kundi si City Mayor Julier Ayoy Resuello tan siyempre aray team Resuello wadan la si Vice Mayor Josiris Bogs Resuello tan sa rami konsyales damat itan at San Carlos. Okay. Ay wala ra diya so kini good morning kinan Maki Mapalakapak Soriano. Si Maki Boy dyan sa may Mapandan. Magandang umaga sa iyo. Dyan sa Barangay Jimenez kung hindi ako nagkakamali. Si Mayor Carl Christian Biga, good morning din sa inyo. Dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. At ganon din sa lahat ng mga Viga at Tambawan team diyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning po sa inyong lahat diyan, lahat ng mga nakikinig diyan. Si Councilor Elias Villanueva nan message good morning kanto. Si 14 maswerte. Masakbay ang babang tan. Masakbay, hindi ta kinira natan may wala ditad barangay to. Dito na barangay ito, so kumustaan natin, Talibao. Yung team Karabat Makanlalay. Ayan, good morning po sa inyo. Si Aldi Legaspi, good morning from watching from sa Villa Santa Barbara. Sister nan Ken, si Tita Amor. Kapaborito Amor Gutierrez Diga. Gutierrez? Siyempre, wala Gutierrez mo dyan, si Ken, si Richard Gutierrez. Si Rupa Gutierrez, si Babagaham. Kumpleton tayo walay Raymond Gutierrez Liksab. Wala mo Richard Gutierrez dyan tagoy. Tan siyempre si sister si Amor Gutierrez Diga. Sige, kung saan ka masaya. Ayan, good morning. Si Brenda Di Guzman, good morning. Dito daw sa, dito Mamalingling, Dagupan City. Ayan, good morning sa inyo. Ganyan talaga, tuwing election, laging may batuhan, naninirang kandidato. Kaya ang dapat gawin ng mga botante, piliin nila yung mga karapat dapat. Diba? Ayan. Yan. Si Baby Angel Balesteros, good morning from Karanglaan. Karanglaan, Bolo, Labrador. Wala mo suka Karanglaan at Mabini. Senta kasing Karanglaan dyan kinay. Dagupan. Wala mo demand at Mabini, Karanglaan. Shout out ko sa aming asawa to si Augusto Balesteros. Si Rin. Mandirangal mo. Thank you po sa inyong pakikinig. Nasinggarlay Augusto Abril na natin. Pero wala ni Mayo. Okay. Si Sir Ben Gab Hobillanos. Good morning, guys. Ayan. Good morning. It's kayo mat, Ditan.
0981-2764. Sir Dennis, marunong ka mag-kantyaw. May tawa, may inis ang politiko na tinitira mo. Ikaw naman. Sige, hindi naman kantyaw yun. Ate ulik mo siguro, makin. Hindi naman kantyaw yun. Tumatawa lang ako. Basta ka mambubumbo na panis siya balag, no imulag ka. Ay, dumaman. Taman may walay tarpulin to. Ya akasabit. Wala disgrasya ya motor. Ake disgrasya ka, konta si ka to. Kasi aring nang ko may tarpulin. Wala lady kanto. Ha? Wala lady. Sige. Okay. Karen Mendoza, Bimaloy, Solid Espino, kwanto. Rinante Saison, maganda ginawa ang anli serbisyo, dapat natin suportahan. Lalin Cruz, Bilin Vicky, solid kami. Bernard Guzman, Solid Espino, dito'y Mabini. Okay. Si Western Pangasinan. Mary Ann, Ipawil, So Espino, Inaro na Pangasinan, kwanto. Bergie Guarin, Espino pa rin tayo. Cesar Tumanan, Espino kami sa Malasiki Idol, kwanto. Gretchen Ramos, Gob Amado Pugi Espino, ikaw ang pag-asa ng Pangasinan. Ba? Ayan. Gretchen Ramos, Gob Amado Pogi Espino, ikaw ang pag-asa ng Pangasinan. Sige. Rataramay ken mapangaro adluyag na Pangasinan. Rataramay ken makakailiwod sa may serbisyo tatak Espino adluyag na Pangasinan. Okay. Good morning. Ada kinan Api founder na Abante Pangasinan Ilocano, si former governor, former congressman Amado Tutaan Espino Jr. Good morning po. Siya po yung first nominee ng Api Party List. Number 1, 2, 3. Ayan, good morning. Good morning din sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Dasol. Yung katanungan nyo sa akin kung ako'y babalik, kung ako'y pupunta dyan sa Dasol itong Holy Week, abangan nyo na lang. Siyempre, mahirap lang. Tampyaw na ani at ano kayo dyan, Magkabang kayo, darating ang artista. Oo. Galing Dagupan. Si Dennis Padilla. Darating. Si Dennis Padilla, si Dincio Padilla. Dumama din si Padilla. Si Dennis Padilla. May anak. May anak. Tuwali, uncle to si Dincio. Aman may uncle to Dincio. Uncle Dennis. Si Dennis Mat, Dennis Padilla, o diyan may Dennis Muhares Balet. Pero ano yung Padilla? Hindi, Dennis Padilla. Sige. Good morning. Dasaray dumarangal tayo mga tawa. Maabig abuklas kumuya amin. Dita na da Bulinaw, Infanta, Sambales. Ayan. Yan ang salitang sambal. Maabig abuklas kumuya amin. Magandang umaga sa inyong lahat. Sa Ilocano, naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Awan labas na. Kagawad. Naimbag. Nagsapa? Yun. Kagawad Victoria Campo Sagrado. Awan labas na. Ay! Good morning. Dita na bali na Lingayen, Pangasinan. Sa Pakinditan. Mayari yung bilaan, sa para ramay taning kapuli balita mitad Lingayen, sa para kandidato maksiliran na kandidato para sa isi kayo. Para sa isi kayo. Para si kayo. Kasi kayo makaantatan. Lante, dalawa kaming taga Lingayen. Sa patay maksil dita na segundo distrito. Si kayo sa makapangibagatan. Si kami at basta sentak maksil ditan. Nicky Boy Reyes. Na segundo distrito. Parad board member.
Aha, si Katutan, so sakit saray kinma, tawa. Asyo pa kasi sara may duwara mo, tawa. So napatak ko. Abangan na lang. Eh, siyempre, no, walay Maxil, walay Makapoy. Correct. Kasabit eleksyon, nung tanya talaga. Ganyan talaga. Wala tayo Maxil, kandidato. Alangan na Maxil, malaran namin, aga nayari. Ganti mo nayarin talure may kin, may manalo. Manalon board member ditan. Duwara labat, sa question ng patak. Nasyupatan, basta sa iba magadarod tanad, segundo distrito, Nicky Boy Reyes, number 1. Correct. Singa Pangasinan, number 1. Kasi boses na radyo, boses ang Kapitolyo. Boses yun radyo, boses yun Kapitolyo. Good morning ada si kayo, si Madam Judith. Good morning. Ayan yung may bahay ni ni board member. Okay. Ang pala maladlaw, may oras tayo da programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami pansamantalan na mapataner, tanumpol na ba no Lunes, awa? The regular programming tayo. Saray, kantabay da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriol Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control ang dalawang artista. Si Engineer Richard Gutierrez Olanday at sa Engineer Dennis Trelio Palaganas. Susunod ka agad yung isang artista rin sa radyo, si kapaborito Amor Gutierrez Diga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!